Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Ma'am, ready na tayo, ma'am, ah. Standby lang po. Okay. Okay po. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, oras na muna natin sa buong kapuluan is already 11:05 PM na po mga kabisyo. Mga kabisyo, hindi ko na po papatagalin pa ngayong gabi na to. Nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller. Kilalanin na po natin siya at alamin po natin na kung ano po ang kanyang kwento ngayong gabi na to. Good evening. Hello po. Good evening. Kamusta po kayo? Okay lang po. Ma'am, familiar po ba kayo sa aming programa? Yes po. Yes po. Love Radio. Ano tawag dito? Ano din? Wait lang po. Medyo kinakabahan ako. Okay lang, ma'am. Go lang, ma'am. Top secret po. Yes po. Maraming salamat, ma'am. Ma'am, familiar po ba kayo sa akin? Ako po si DJ Titan Jello, ma'am. Yes po. Ikaw po yung dude ni Raketero po. Yan, ma'am. So, ma'am, ready na po ba kayo ngayong gabi na to? Yes po. Ilang taon na po kayo, ma'am? 33 po. 33. Tagasan po kayo, ma'am? Quezon City. 33 years old from Quezon City. Yes Itago po. natin sa pangalang Honey. Honey. Yes po. Tamis naman, ma'am. Oo nga po eh. Honey, 33 years old from Quezon City. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po is first time ko pong makalunok ng katas at the age of 33. Then ibang lahi pa po. Ayun po. Ma'am. Teka lang, ma'am. Ma'am, alam niyo po, ma'am, kinondisyon ko po yung sarili ko, ma'am, na seryoso po ako ngayong gabi na to, ma'am. Akala ko po, ma'am, seryoso po yung kwento nyo ngayon, ma'am. Ayun po, about po sa ano, kasi hindi ko pa talaga siya naranasan ever. So, tinry ko lang. Tinry ko siyang gawin. Then, ayun, kasi ganito po yun. Isa po akong OFW. Apo? So, magti 3 years na po ako ng time na yun na OFW. Then, siyempre, pag OFW po, yun, hindi makagawa ng ano. Then, isa din po akong single mother. So, matagal nang walang bembang. Then, one day po, nagkaroon po ako habang nag-i-scroll ako sa Blue app, naka-receive po ako ng request from other nationality. So ano nga po siya, Pakistan po siya. Mhm. Then, so tinanong ko siya kung bakit siya nag-friend request. Sabi naman niya, for gossip nga daw, ganyan, kwentuhan, ganon. Kasi yung time na yun, nasa Saudi din po siya. Yun, working din siya, ganon. Then, tumatakbo yung araw. Siguro mga 2 days pa lang kaming nagme-message, nagcha-chat. Then pinuntahan niya ako sa pinagtatrabahuan ko na bahay.
Pero hindi kami nagkita mismo sa labas ng bahay, yung parang gumawa lang ako ng way para mag-meet po kami. Kasi parang na-feel ko naman na, ano naman po siya, willing naman po siya makipag-meet, gano'n. Then para din ma-feel ko kung talagang totoo siya, yung gano'n. Then after po nun, siguro mga after ng meet namin, wala lang, meet lang as in seconds lang or minute yata yun, siguro mga 3 minutes, gano'n. Then tuloy-tuloy na po yun na nagkukuwentuhan kami. Then nung lumilipas yung mga araw, gano'n, um, nagkakaroon na kami ng mga dirty talk kasi gano'n din siya, malayo din siya sa meron kasi siyang, asawa. Then aware po ako do'n. Kasi una pa lang sinabi naman na po niya na may asawa siya. Tapos yun, napag-uusapan na namin yung mga dirty talk nga gano'n, about sex, gano'n. Then nung second time namin, wait, may nakikinig pa ba? Ma'am Honey. Yes, Hello po. ma'am. Meron po nakikinig, ma'am. Marami po kami nakatutok sa'yo ngayong gabi, ma'am. Okey po. Pero ma'am Honey, eto Okey po. muna. Matanong ko lang. Ano yung mga dirty talk na pinag-uusapan ninyo, ma'am? Bigyan mo naman kami ng mga example. May like mga position, then, yung gano'n yung ginagawa ng mag-asawa, siyempre miss Paano din niya niya, then sinasabi miss ko sa'yo? din. At paano mo rin sinasabi sa kanya? Baka bigyan mo naman kami ng mga linyahan mo. Nung ano na, nung siguro month na kami nagme-message, nagcha-chat, gano'n, nagagawa ako ng maligo, ng video call. Kasi parang in a relationship kami pero kami lang nakakaalam. Kasi hindi naman puwedeng malaman na ano niya, ng mga friends niya, then, ako di ko din puwede sabihin sa mga friends ko, kasi hindi ko naman siya puwedeng ipagmalaki kasi may asawa siya. Then talagang loyal siya sa asawa niya. Para sa'kin for ano lang naman dito, I mean for fun lang naman yun, nung mga time na yun. Then, may mga time din na nagvi-video, BCS gano'n. Nagbi-BCS kami hanggang sa dumating ulit yung second time na magme-meet up kami. Pero wala kasi akong day off no'n. Parang ang ginagawa ko lang, kasi mababait din naman yung mga amo ko, Saudi po yun, takot din akong gawin yun, pero alam ko naman kung paano ako malulusutan, eh. Then, nagpaalam ako sa amo ko na kasi meron kasi ditong mas malapit na like market, then pharmacy, gano'n. So, nagpapaalam ako na pupunta ako sa market, gano'n. Bibilhin ako something ganito. So, okey naman sa mga amo ko. Then nawawala ako ng mga 1 hour. Wala namang problema sa mga amo ko 'yun, basta pumalik ako ng okey ako, gano'n. Ayun na nga po, nung second time namin, ay before pa kami nag-meet napag-usapan na namin 'yun na, um, sa sasakyan lang, gano'n. But not totally ano, hindi kami sorry, hindi kami nagbembangan. Siya lang yung inano ko, siya lang yung nagpalabas, gano'n. Honey, matanong ko muna. May pamilya ka ba dito sa Pinas? Yes, single mother po ako, may 2 anak, Ilan taon na yung anak mo? 11 and 7. So, dun sa dalawang anak mo niyan at dun sa tatay nila, hindi mo naranasan na lumunok ng katas. Hindi ko po talaga naranasan 'yun, hindi ko talaga naranasan. And kaya ko lang din naman po ginawa 'yun kasi, ayoko na magpaka-epokrita 'no. Totoo naman po talaga sa isang OFW, minsan po hindi lang minsan, madalas ka po talagang makakaisip na manood ng mga video. Mhm. So sa gano'ng paraan po is need din namin na magpa-ano, ano ba 'yun, ano bang tamang term? Magpalabas, gano'n. Then, habang nanonood ako parang naku-curious ako dun sa mga babae na bakit kailangan nilang lunukin, ano pang meron? Dun ako na-curious, ay umatake yung curiosity ko po. Kaya nung time na nagkaroon ako ng ayun, kumbaga someone dito gano'n, then sabi ko sa kanya gusto kong subukan. Mhm. Then gusto rin naman niya kasi hindi naman din daw nagagawa ng asawa niya yun. So nung second meet namin, ayun gano'n lang yung ginawa ko.
nilaro-laro ko lang yung ano niya, yung Ano nilaro mo? ano bang tawag ano bang tawag nilaro ko yung ano niya, yung kargada niya, gano'n. Mhm. Gaano kalaki yung kargada? Yung mga Pakistan kasi 'no, for me lang, ano ikukumpara ko lang sa last partner ko, malaki po yung sa Pakistan. So, parang na-enjoy ko din talaga siya. Pero wala pong nangyari sa'min, parang ano lang po yun, um, siya lang, pinagbigyan ko lang siya, but may konting romance gano'n. Hanggang sa, um, tinigasan na siya gano'n, ta's nilaro-laro ko na gano'n, gano'n po. Grabe 'no? So, sinong Opo. mas eto, bago natin tumungo dun sa ano, dun sa kuwento mo na 'yan kay Pakistan, iba ba talaga ang mga Pakistano sa Pinoy? Sino mas magaling? Hindi ko po masasabing magaling siya kasi hindi naman kami totally nag-sex. Mhm. Nung Nilunok time mo na yun, lang. nung time na yun. Pero dumating din kami sa point na nag-sex kami sa sasakyan lang din po yun, as in public. I mean, nasa sasakyan lang gano'n. Kasi hindi po ako puwedeng magtagal sa labas kasi wala po akong day off. Mhm. So, ang ginagawa ko patakas-takas lang gano'n. Natatakot din ako nun kasi mahigpit po ang Saudi pero ayun nagagawa ko pa ding gumawa ng kalokohan, gano'n. Siyempre ma'am, iba ang Pinay. Ayun, oo, talagang pagdating sa kalokohan talaga gagawa't gagawa ng way, 'di ba? So ma'am, Then yun natikman mo po, yung katas. Anong lasa nung katas? oh, ayun nasagot yung curiosity ko kasi sabi nila yung katas naman parang, lasang ewan na hindi maintindihan. Pero for me lang, based on my own experience, wow! Ano po, medyo maalat ng konti, medyo lang naman. Then, ayun lang, maalat ng konti. Mabango Then naman. naulit pa po yun. Mabango. Po? Mabango naman. Hindi mo siya maaamoy kasi nasa loob na siya ng bibig, Hindi, siyempre yung hindi naman yung ano yung kargada. Siyempre bago ka kumain ng katas, Ay, yung kargada. opo, opo kasi malinis po siya. Malinis po yung Pakistan na yun, makikita mo sa Hmm. balat niya na malinis siya, wala siyang amoy, then yun din yung nagustuhan ko sa kanya. Tapos nung umuwi ako dito nun, yun yung pinag-uusapan namin about sa gano'n. Tapos nilagyan pa niya ako ng kiss mark sa dibdib ko, as in ang laki ng kiss mark ko kaliwa't kanan. Ta's pinapakita ko sa kanya, tuwang-tuwa siya gano'n. Then tuwang-tuwa din siya kasi hindi daw niya nararanasan yung paglalaro ng asawa niya doon sa kargada niya. Sa'kin pa lang daw niya naranasan yun na na sobrang galing ko daw kumain, gano'n. Kahit Bago tayo taga tumungo dun sa kwento mo na pumangalawa pa kayo, honey, naku-curious na ang lahat ng mga kabisyo natin na nakatutok sa atin ngayon. True on air. Bigyan mo naman kami ng image ng isang honey. Mamaputi ba to si Honey? um, Matangkad? May kamukhang artista? Sige nga, bigyan mo nga kami anong vital statistics ni Honey. Bigyan mo naman kami. ako po, medyo maputi kasi siyempre kulong, hindi makalabas gano'n. Medyo maputi lang naman din, medyo chubby ako. But hindi naman sobrang chubby, yung parang hindi na siya totally sexy gano'n, hindi Mhm. ako slim gano'n. Then artista, siguro ano, hindi ko alam, Ruby Rodriguez, hindi ko alam. Kasi chubby, Ruby? so kinumpara ko na lang sa medyo chubby gano'n. Yes po, Maganda si Ruby Rodriguez, ah. Ang ganda rin yun, ah. opo. Then medyo malaki din yung balakang ko, gano'n. Mhm. Yes po. Then nung time na yun naulit pa po yun kasi kung, halos 1 year na kami nagcha-chat, 1 year na kaming chatmate gano'n, callmate. Halos after niyang tumawag sa asawa niya, ako naman ayun nga parang in relationship kami pero secretly lang, walang nakakaalam gano'n. Then naulit pa yun nung nag-meet kami nung one time pumunta ako ng mall.
pero kasama ko yung anak ng amo ko nun. Mhm. Naghiwalay lang kami, so may pagkakataon na yun na dapat kasi usapan talaga namin is magho-hotel kami for talagang bakbagan to the max level talaga yun kasi hindi talaga natutuloy. 'Di ang ginawa ko nung nasa mall na ako, tinry ko siyang tawagan sabi ko, "Nandito ka ba sa location natin?" Sabi ko, "Punta ka dito sa mall, nandito ako." Tas hindi ko in-expect na nandito din pala siya nung time na yun. I mean malapit siya dun sa mall. Tas pinuntahan niya ako kaso lang hindi na kami nakapag-hotel kasi nga alanganin na sa oras. So ang ginawa namin after namin kumain, lumabas kami ng mall din sa sasakyan ulit kami, pumunta kami sa isang lugar na medyo malayo sa highway, then ulit-ulit po yun dun. Ayan, Kamusta yung, nilunok ko pangalawang ulit yung katas niya. kamusta naman yung pangalawang Ayun, paglunok mo ng katas? ganun, ang ganun pa din, masarap pa din. Then kasi for me, gusto ko lang naman makita siyang na masaya, yun lang naman yung purpose ko din, eh. Kasi talagang makikita mo sa image niya na sobrang saya po niya. Siguro kasi hindi rin niya nararanasan yung, um, make love kasi nga malayo din siya sa asawa niya. So, ako na lang din yung nag-aano din, wala din naman akong partner. So, parang give and take na lang kami para sa mga gano'ng senaryo, alam mo yun? Gano'n po, Titan Bukod sa Then nauna kainan pa po at yun at ulit. lunukan, honey, wala bang bakbakan na iba pa? Ganun lang? Ayun nga po, nauwi din po kami sa gano'n po, sa sasakyan pa rin po yun. Kasi nga patakas lang po talaga na lumalabas. Then, ang ginagawa namin para hindi masyadong maano sa oras, sayang yung oras, bago pa lang ako lumabas ng bahay dito, um sinasabi ko na sa kanya na wait muna ako sa ganitong lugar, then prepared ka na gano'n, kasi sayang yung oras, eh. So pagpasok ko sa sasakyan pa lang siguro minuto lang tapos game na kami. Tapos itong huli na namin na-meet, um, nauwi na kami sa sex talaga. Sa sasakyan pa rin po yun and ayun, pero one time lang yun nangyari. Kasi mabilisan lang, as in quickie lang po talaga. Ayun, satisfied naman. Pero sabi ko sa kanya, hindi ko na sabi ko, hindi ko na malulunok kasi, nung una pa lang sabi ko sa kanya, hindi ko na Hindi malulunok ko na kasi gusto ko malulunok kasi naipasok ko na. kasi, um, sabi ko sa kanya, gusto ko naman din i-try din yung ipuputok sa may bandang pusod ko. Yun yung ayun po. Hello po. Teka lang, teka lang. Teka lang, pahinga muna ako. Hihinga lang ako, hihinga lang ako. Ah, ba't ka nag-request na Ayun gusto mo po. doon sa pusod mo? Ayaw mo sa likod, ayaw mo sa gilid, ayaw mo sa mukha. Talagang pusod. Ba't pusod? Kasi po kasi sabi niya kasi, dapat gusto ko talagang iputok sa loob. Kaso nga lang sabi ko, "Hindi puwede pala kasi baka mabuntis ako, hindi puwede." And pero sabi ko gusto ko i-aano mo siya, ilalabas mo siya 'pag medyo as in malapit ka ng labasan, sabi ko sa kanya. Tapos sabi niya, "Kung malapit na akong labasan hindi ko na mapuputok sa bibig," sabi niya, "aabutin na bandang pusod lang." "Oh, okey," sabi ko, "sige sa pusod na lang." Gano'n. Opo. At at ang
pinakaano pa po dun at ang maganda pa po dun kasi nung time na nagbi-BCS pa lang kami, nakikita po talaga niya na masikip daw yung kifi ko. Aminado naman po ako dun kasi CS po ako nanganak, hindi po normal. Then nung huli na napag-abot na kami na as in sex na talaga, Mhm. talagang ano, naramdaman talaga niya na masikip din lalo siyang natuwa kasi totoo daw yung sinasabi ko and satisfied daw po siya, gano'n. Siyempre yung ibang lahi, like yung mga Pakistan kasi bihira lang sila magkakaroon ng ganyan. Kasi, hindi I mean bihira sila makatagpo sila ng papatol sa kanila na gano'n kasi nga parang mahigpit din sa kanila yun. Then siya din naman parang ayun, masaya daw siya na nakilala niya ako, gano'n. And yun lang, na-satisfied daw siya. Pero hindi na po naulit yun, hanggang dun na lang yun. Hindi na namin ulit ginawa. Pero nag-uusap pa din kami and ayun, medyo iniiwasan ko na din kasi feeling ko sa sarili ko parang laro lang, oo, aminado naman po ako dun kasi aware naman ako na may asawa siya. Mhm. Then sinasabi ko sa kanya na stop na natin kasi at the end of the day ako pa rin yung talo, sabi ko, kasi ikaw may uuwian ka, pero ako lahat na nangyayari sa'tin memories na lang yan, eh. Sabi ko, ako pa rin yung nasasaktan. Then sabi niya, wag daw namin ititigil kasi as long as nandito kami sa isang lugar, gano'n. Ta's sabi ko, paano naman ako? Sabi ko, ikaw okey lang kasi 'pag umuwi ka sa inyo may pamilya ka na uuwian, may asawa ka na. Ganito gagawin mo sa asawa mo. Then minsan nga nung umuwi siya last time, sa kanila kasi parang tapos yung kontrata niya, gano'n. Kahit daw na binebembang niya yung asawa niya, ako daw yung naiisip niya. Hindi ko alam hindi ko alam sa kanya. Then tinatanong ko siya nung bumalik na siya dito, siyempre nag-uusap ulit kami. Sabi ko, "Bakit ako naiisip mo?" Sabi niya, eh, kasi daw ano daw, ang galing ko daw kumain, gano'n, ang galing ko daw gumalaw kahit talagang na-amaze siya kasi first time din daw niyang ginawa sa sasakyan yun, yung mga gano'n. And sa'kin niya lang daw naranasan lahat na hindi niya nararanasan, So, ibig sabihin, ayun honey, po. kakaiba ka pala. Hindi ko po alam. Pero honey, Ah, may plano ka pa ba na ipagpatuloy pa rin? Sa ngayon, oo, nag-uusap pa rin kayo, di ba? Hindi malabong magkaroon pa rin kayo ng koneksyon at makagawa ulit ng mga ganung bagay. Wala ka bang plano na talagang tapusin na, literal? may plano na po kasi and mapuputol na po talaga kasi this coming March po after ng Ramadan, uuwi na po siya dun sa kanila, tapos na rin yung kontrata niya. So, talagang matatapos na rin po talaga and pero before pa naman, talagang pinipilit ko ng tapusin yun. Kasi nga sabi ko, ako rin talaga yung talo, sabi ko. Lagi kong sinasabi sa kanya na ako rin yung talo, din ako lang din yung masasaktan, sabi ko hindi kita puwedeng ipagmalaki. Pero sabi ko sa kanya, kung uuwi ka sa inyo, kahit hindi na kami magme-meet, sabi ko, okey lang ba na magcha-chat pa rin tayo 'pag may time ka. Sabi ko 'pag I mean hindi makikita ng asawa mo, gano'n. Sabi niya wala ng gusto rin niyang pumunta ng Pilipinas, Mhm. gano'n. Gusto daw niya Mhm. mag-explore sa Pilipinas. Then So, sabi honey, may ko, plano okey. ka pa nga rin? Sabi ko, May plano ka pa nga rin? kasi yung gano'n plano lang naman yun, eh, yung gusto niyang pumunta ng Pilipinas. Kumbaga Di, I verbal mean lang na yun, eh. Pero nagustuhin for mo pa me, rin siya? hindi, ayoko na din kasi sabi ko may pamilya siya and ayoko rin makasira ng pamilya. Okay. Kaya opo, yun po yung ano ko na unti-unti ko na din matagal na hindi na kami masyado nagcha-chat, parang kumustahan na lang, ganyan, kumusta, gano'n. Tapos after nun wala na, cut na agad. Hindi na rin ako nangungulit, hindi na rin siya nangungulit para at least 'pag dumating yung time na bumalik na sa country niya, okey na sa'kin. Kumbaga hindi na ako mabibigla.
dinadahan-dahan ko ng tapusin. Kasi malapit na, next month na uuwi na siya, eh. So, wala na kaming ano, wala ng chance para magkita kami. Pero nung sinabi naman niya na gusto niyang pumunta ng Pilipinas kasi meron daw siyang mga katrabaho na Pilipino, then sabi ko, "Why not?" Sabi ko, "If gusto mong bumisita sa Pinas," sabi ko, "wala ng problema, eh, kung marami ka namang kaibigan puwede kang magpa-guide sa kanila, and kung wala ka din naman na mapili," sabi ko, "nandito naman ako, call mo lang ako," sabi ko sa kanya. Wala, I mean magga-guide, ha, magga-guide lang naman. Honey, wag mo na akong lokohin. Alam mo, okay na eh. Okay na sana yung kwento. Nasayahan na ako. 'Di ba? Nasayahan na ako. Pinaliwanag mo na lalayo ka na, tapos lolokohin mo pa yung sarili mo na kunwari, tutur guidean mo lang siya. Gusto mo tumbukin, may gusto ka pa eh. Mm. Hindi naman natin puwedeng tanggihan yung tao, 'di ba? Okay. Kung Anong wala hindi na mo siyang choice, kayang tanggihan? Yung tao o yung iisa ka pa? kung wala yung mga kaibigan niya na Pinoy, puwede naman niya akong gawing ano, tour guide Honey, para tatanungin makita. kita. Tour guide o turbo? Hello po? Tour Ano, guide o turbo? wala akong naiintindihan. Basta Honey, yun lang naman po yung ano ko dun. honey, Oo, oo. tatanungin lang kita. Ayoko magalit sa'yo, naaasar ako sa'yo eh. Pero may tanong ako sa'yo. Anong gusto mo? Maging tour guide o maturbo? Maging maging tour guide, then after ng tour guide, bebembangin na sa gabi, gano'n. Alam mo, honey, Sabi nga po niya kung pupunta daw siya ng Pilipinas, meron daw po akong ipapakilala sa kanya para daw mag-explore siya about ano nga daw, about sex. Sabi ko, "Ay hindi ako papayag." Sabi ko sa kanya, "Ba't ka ba maghahanap ng iba kung nandito naman na ako?" Sabi ko. Ta's tawa lang siya ng tawa. Ang damot ko daw kasi ayaw ko raw siya ipamigay. Sabi ko, "Huwag ka ng pumunta ng Pilipinas kung maghahanap ka lang din naman ng iba." Sabi ko. mm. Pero Ate Honey, hindi, wag na, ayoko rin i-tolerate na yung usapan natin na dapat maging masaya ka na niloloko nyo mismo, hindi lang ikaw. Kayong dalawa, yung asawa niya. Di ba kasi may asawa siya? Opo. Oh. Pero yun nga po, kidding aside po talaga, gusto ko na po talaga Kidding umuwi. aside, Ayoko po sa lolokohin mo Pinas. pa. Hindi Kidding, po, itchusera ka, Honey. hindi Kidding. po. Yung tungkol Mhm. po sa pagpunta niya ng Pinas, verbal Mhm. lang po yun. Kasi sabi ko maganda yung Pilipinas. Siyempre pinagmamalaki ko rin yung Pilipinas. Sabi ko maraming tourist spot sa Pilipinas if gusto mong mag-explore. Sabi ko hindi ka manghihinayang na pumunta sa Pilipinas, sabi ko. Then yun din yung naririnig po niya sa mga katrabaho po niya. Kaya parang na-curious din po siya sa lugar natin, gano'n. Kaya na-open ko rin po sa kanya. Pero yung about po sa'min, gusto ko na po talagang tigilan yun kasi ayoko na rin po. And, pauwi na siya, so wala na ring reason para mag-ano po Kung gusto kami, mo tigilan, mag-usap. bakit may kontak ka pa rin? Yes, may contact pa kami sa Messenger, pero hindi na po kami masyadong ano, hindi na kami masyadong nagcha-chat, gano'n. Paano, Kumbaga good Honey? morning lang siya, Eto, ano lang. Honey. Diretsahan tanong tayo at diretsahan sagot. What if sabihin niya sa'yo na, Honey, kita ulit tayo? Anong gagawin mong desisyon? Hmm, Puwede na po akong magdahilan na hindi ako makakalabas kasi wala yung mga amo ko, ganito. And wala, 'pag ano naman po na gusto niya makipagkita, hindi ako puwede, ano naman po siya, tanggap naman po niya yun. Kumbaga okey naman sa kanya na okey kung hindi ka puwede ngayon, walang problema, gano'n. Kaya anytime kung makakapagdahilan ako, hindi na rin po talaga ako makikipagkita sa kanya. Paano kung pumunta siya sa Pinas Kasi at nasa Pinas ka din? Magkita kayo. Kikitain mo siya. depende po.
Depende siyempre, nasa Pinas naman siya nun, eh. And kung talagang ano, gusto rin niyang umiwas sa akin, hindi niya na siya pupunta ng Pinas kasi alam naman niyang may tendency po na magkita kami, 'di ba? Kung talagang, mahal niya pamilya niya, hindi na siya gagawa ng way para magkita kami. So, 'pag pumunta siya ng Pinas, ibig sabihin po, gusto din po niya na magkita kami, gano'n. May punto ka dun sa sinasabi mo na bakit kung ayaw niya lokohin yung asawa niya at mahal niya talaga ang asawa niya, hindi na dapat siya lalapit sa'yo. Pero hindi para konsintihin natin yung ganyang pananaw. Siguro, honey, kung lumalapit sa'yo ang tukso at ikaw may kapasidad na lumayo at ikat yung tukso na yun, dapat ikaw yung umayaw. Tingin ko, yun lang yung para sa akin, honey. Siyempre, masarap Opo. yung ganyang mga kwentong bengbangan kapag wala kayong sabit parehas. Masarap yung sinasabi mo na pinutok doon sa may pusod mo kung wala siyang asawang iba. Nagigets mo ako? Opo. 'Di ba? Opo, alam Kasi ko po 'yun. kasi masarap naman talaga na masarap yung kwento mo. Talaga sino ba naman yung lolokohin natin dito na hindi ganyan gusto yung mga ganyang gawain? Siyempre gusto talaga yan. Pinay, Pakistana, parang wala nang ano yun. Wala nang hahanapin pa, di ba? Nandyan na talaga sa kanya yung gusto mo. Yes po. Pero, mahirap kasi dito, honey, kapag nagkakaroon ng problema sa relationship ng tao. Di ba? Na Opo, yes. nakakatapak kayo ng ibang tao. Kahit hindi mo siya kababayan, kahit hindi mo yung kakilala, mali pa rin yun. Mali pa rin na Opo. pumasok sa isang relasyon at manghimasok sa isang Pero relasyon. opo, nung ano nga po, sabi ko nga sa kanya, hindi ko pa kasi alam na matatapos na yung kontrata niya this coming March. Ang alam ko, 'pag sabi ko 'pag umuwi siya, then I mean 'pag umuwi na ako ng Pinas, sabi ko, then naka-stay ka pa dito, nire-request ko talaga sa kanya na buntisin niya ako. Oo, kasi kulang na lang po talaga, as in partner na kami, hindi lang po namin maipagmalaki ang isa't isa. Pero ayaw niya, kasi grabe yung pagka-responsible po niya sa pamilya niya. Sabi niya sa'kin, "Hindi puwede na buntisin kita kasi makokonsensya ako and ayoko na kung sakaling mabuntis ka and magkaroon tayo ng baby, hindi rin ako papayag na hindi ko siya makakasama," sabi niya sa'kin. Mhm. Then sabi ko, "Okey lang." Sabi ko, "Kung okey lang naman kung ako na lang ang magsusustento sa anak natin if ever lang." Sabi ko, "Basta gusto ko buntisin mo ako." Tapos sabi niya, "Hindi nga puwede kasi hindi rin daw siya mapapalagay kung may iisipin siyang anak sa iba." Then parang dun ko na-realize na, okey, hindi talaga tayo puwede. Sabi ko sa sarili ko na, "Okey na, tanggap ko na talaga na hindi ka talaga magloloko." Sabi ko. I mean nagloloko siya kasi ginagawa namin yun, pero amin ko sabi ko, hindi niya talaga kayang gumawa ng trouble sa sarili niya, yung gano'n. Na ayaw ayaw niya rin mag-isip siya 'pag once na nangyari yun, gano'n. Kaya parang in-accept ko na lang na, okey na, sige 'wag na, hindi ko na ipipilit yung bata, sabi ko. And yun, na na napag-usapan na namin na 'wag na lang gano'n. Kasi hindi talaga namin maipagmamalaki yung isa't siya, kung tutuusin siya kaya ko siyang ipagmalaki, pero unfair naman kung siya lang ang ipagmamalaki ko kasi nga hindi naman din niya ako puwedeng i-ano, i-voice out sa lahat kasi nga may Mhm. pamilya siya and bawal sa kanila yun. Islam siya, oo, pero hindi allowed sa kanila na 'pag once na may asawa ka na, magkakaroon ka pa ulit ng asawa. Parang gano'n yung explain niya sa'kin, eh. Pero aware din naman ako sa Islam na as long as kaya mong buhayin yung pamilya mo and kung ilang pamilya, gano'n puwede. Pero sa kanila kasi parang stick to one, gano'n. 'Pag may asawa ka na, hindi ka na puwedeng mag-asawa ng iba. Depende po sa ano nila, sa anong tawag nito, sa kanila, gano'n. Okay, honey. Ayun po. May tanong lang ako sa'yo. Kamusta naman yung dalawa mong anak? Ay mabuti naman po sila, nasa kapatid ko po sila, opo. And
Ang kagandahan lang din talaga dun sa Pakistan kasi talagang caring din siya sa mga anak ko, ganyan. Basta 'pag once na hindi naman kami nag-uusap about sex, napag-uusapan namin pamilya ko, pamilya niya, mga anak ko, gano'n. Talagang ano kami, alam mo yun, yung as in ano, um, usapang matino, gano'n. Kamustahan, Mhm. gano'n. Then 'pag wala lang may topic, napupunta na kami sa gano'ng usapan, sa mga dirty talk na. Pero hanggang gano'n lang naman 'yun. And yung BCS na sinasabi ko, one time lang din nangyari 'yun, hindi na din namin inulit. Kasi nga napunta na kami sa sasakyan gano'n, sa personal talaga gano'n. Okay. Gano'n po, ayun. Honey, puwede ba akong, magkomento sa'yo? Sige po, and 'yun din po yung ano ko talaga, parang napatawag din po ako for ano po, advice if ano, sige po, Titanchela. Ito lang, honey, sa'kin lang iniisip ko kasi yung, mga anak mo na gaano na ba kayo katagal na hindi nagkikita ng anak mo? At gaano kayo katagal madalas naghihiwalay ng mga pamilya mo? Iba-iba kasi kontrata niyan, honey, 'di ba? It depends sa pag-alis mo Yes at po. kontrata mo. Gaano katagal yung pinakamatagal at pinakamabilis na nagkikita kayo ng anak mo? Ano po kasi, yung pag-alis ko po ng bansa is first time ko pong umalis din. Yun lang din po yung pinakamatagal na hindi pa kami magti-3 years na po na hindi kami nagkikita. Pero ano naman kami, everyday video call naman kami ng mga anak ko. Pero yun nga, hindi po ako umuwi kasi nag-extend po ako ng kontrata ko. Then uuwi ako next year, after ng 2 years ulit na extend ko. Bale 4 years, gano'n. Madali bang malayo sa pamilya, sa anak? Hindi po hindi po madali. Alam niyo po nung una ko pong I mean yung first month, second, laging homesick gano'n. Pero yung homesick naman po is hanggang ngayon naman nafe-feel pa rin namin yung homesick, pero hindi na masyadong ano, hindi na masyadong mabigat sa dibdib. Parang dadaan sometimes, like example po, may mga occasion, ganyan, Pasko, Mhm. Bagong Taon, birthday ng mga anak. Mapapaiyak ka na lang po talaga, pero wala po kaming choice. Kasi hindi po basta-basta makakauwi 'pag inatake ka ng homesick, hindi ka po makakauwi. So, tiis lang talaga gano'n. Ang ginagawa ko na lang 'pag gano'n na mga gano'ng, celebration, so video call na lang, then ayun, happy ako, pinapakita ko sa kanila na happy ako, pero 'pag tapos ng video call, dun ko talaga iiyak lahat. Dun ko ibubuhos yung luha ko, pero hindi ko sa kanila pinapakita na umiiyak ako. Kasi ayoko naman din makita nila na malungkot ako, gano'n. Parang talagang, tiis-tiis talaga. Yun yung talagang sakripisyo talaga ng isang pagiging OFW po, para po sa mga anak and sa pamilya po. Especially po sa'kin, para sa mga anak ko po talaga. Honey, sana yung, anak mong dalawa, 'wag mo na munang dagdagan, 'di ba? Kung alam mo naman na sa sarili mo na nahihirapan kang bigyan sila ng oras ngayon dahil nga OFW ka, I hope na 'wag mo munang dagdagan. Dahil nagulat lang ako dun sa sinabi mo dun sa Pakistano na buntisin ka niya, 'di ba? Sabi mo 'yun, 'di ba? Opo, pero sabi ko Hmm. naman sa kanya, buntisin niya ako 'pag malapit na ako umuwi, kasi bawal din yun dito sa Saudi na nagtatrabaho ka Oo buntis, nga, kahit bawal po either yun. either na pauwi ka o Oo, nandiyan ka sa Saudi, 'wag na muna. Nage-gets mo ako? opo, Kasi pero hindi mo na nga yes po, nabibigyan ng oras ngayon yung bata eh, na dalawa eh. 'Di ba tapos uuwi ka diyan, may op panibagong kapatid na naman sila. Nage-gets mo? opo, So yes po, pero nabawi naman po hindi yun. hindi Sinabi ko masama naman sa kanya na mag-enjoy. Heto honey gusto ko lang tong maliwanagan ka. Yes, wala kang asawa. Kulang ka sa pag-aaruga ng asawa dahil nga hiwalay ka na or ano man yung nangyari sa asawa mo. Nasa ibang bansa ka pa. Naiintindihan kita. Abot kita dun sa naiintindihan mo. Sa sinasabi mo sa akin. Pero, honey, I hope na
unang-una mong tatak sa utak mo na huwag kang papatol sa may ibang asawa or may asawa na guy. Plus, kung sakali man, enjoy mo lang yung sarili mo pero huwag kang magpapabuntis agad-agad. Dahil may dalawa ka pang anak Yes po, eh. Titan Chel. Bigyan mo muna ng Yes. oras itong dalawang anak mo. At alam mo ba na kaming mga anak, 'di ba? Ilalagay ko yung sarili ko as anak, hindi sa kinakatayuan mo. Na nag-iiba yung takbo ng buhay namin kapag nalalayo kami sa magulang. Naiiba yung mindset namin kapag malayo kami sa magulang. Kaya sana kung kaya mo na sila na lang, yung dalawa mong anak na buhusan ng oras at pagmamahal, sila na lang muna. Yes. Hindi masama mag-enjoy. Hindi natin tinatanggal yun ha. Okay lang na mag-enjoy ka, pero dapat yung pag-enjoy mo may limitasyon. Maging matalino ka pa rin. Yes po. Yun lang ang gusto kong puntuhin. Kasi at the end of the day, may mga batang involved eh. Sa pagdidesisyon kasi natin sa buhay, honey, hindi na lang ikaw eh. 'Di ba? Kaya ka rin naman nagtatrabaho dyan sa ibang bansa para sa anak mo, 'di ba? So kung mapahama ka dyan at may mga mali kang desisyon sa sarili mo na hindi mo nare-realize pa sa ngayon na yung mga gawain pa lang ganun ay mali at makaka-apekto yun para sa mga bata. Ngayon pa lang, sana maunawaan mo na yung pinupunto ko. Na, lahat pala ng ginagawa ko dito, hindi na rin pala para sa akin. Para sa mga bata na. Kasi at the end of the day, lahat ng mga paghihirap ko dito, hindi naman ako aanin na lang din eh. Yung Yes yung po. mga bata eh. Okay mag-enjoy, Opo, pero maging matalino. Opo. Pero yung about naman po dun sa bata, I mean dun sa gusto kong buntisin, hindi na po yun, binawi ko na po yun. Ayoko na nun. Nabago na yung isip ko dun. Kaya nga po, dun ko na-realize, nung sinabi niya na ayaw niya rin, talagang na-realize ko na, okay, hindi talaga pwede. So, stop na natin, stop na about this, sabi ko sa kanya, this discussion, gumanon ako sa kanya, ayun, wag na natin pag-usapan, sabi ko. Tapos, yun na, parang medyo lumaylo na ako ng chat sa kanya, then, hindi na ako nagchat-chat hanggat hindi siya nagchat-chat. Talagang inuunti-unti ko nang tigilan. I hope Ganun po. talagang i-push mo na hindi mo na talaga siya kausapin. Pero wag mo pa ring isarado yung puso mo sa tamang tao na pwedeng magmahal sa'yo. 'Di ba? Wag natin isarado yon, honey. Hindi natin kino-close yung door sa opportunity na makakilala ka ng tamang tao. Ibig sabihin ng tamang tao, ito yung walang sabit. 'Di ba? Yes. Yung byudo man or binata man na magmamahal sa'yo, go. At least walang Yes. tinatapakan na tao at meron kayong peace of mind. Na kahit lunukin mo yon at magpaputok ka doon sa may pusod, walang may magagalit. Tama? Yes po, Di ba? Titan Kahit Chelo. lunukin mo araw-araw yun, walang magagalit at walang magseselos doon. Di ba? Kahit harap, likod, pusod, mukha, mo paputok, walang magagalit. Yes. Di ba? Real talk. Real talk, di ba? Kasi, Real talk. real talk yun. Papaligoy-liguyin ko pa ba? Totoo yun eh. Kung gusto mo ng kapayapaan sa buhay mo, piliin mo yung taong hindi ka bibigyan ng problema. Kung alam mo sa sarili mo, okay ka na, wala kang sabit, maghanap ka ng taong walang sabit. Okay po. Kasi kung babalik ta rin natin ang sitwasyon, kahit ikaw din naman siguro, ayaw mo naman ng may kahati, di ba? Yes po, oo naman. Yun lang naman yun. So ilagay mo rin yung sarili mo dun sa kinalalagyan nila. Huwag yung pinipilit mo yung sarili mo na may kahati at hindi para sa'yo. Okay? Yes po. Pero ano bang gusto mo at hanap mo, mali mo, matagpuan mo na? Imported o local?
Wala, sa ngayon po wala. Hindi ko na po muna iniisip yung about po sa relationship kasi dun po ako naka-focus sa dalawang anak ko po. Talagang ayun, since, wala na akong ka-chat, gano'n. Talagang sila na lang yung tinatawagan ko para pumalibang ako dito, para at least hindi ko maramdaman yung homesick and nakakausap ko yung mga anak ko, gano'n. Mhm. And siyempre 'pag wala akong ginagawa din or may ginagawa man ako naglilinis, ayun nakikinig ako ng love radio, talagang avid listener niyo po talaga ako. Thank you so much, And honey. wala opo, kahit nakikita ko ng amo ko dito naka-AirPods, okey lang sa kanila. Kasi alam naman nila na nakikinig lang ako ng music, story, gano'n. So, walang problema sa kanila 'yun. Kaya 24/7 po talaga akong nakikinig. Halos lahat na yata napakinggan ko dito, sa Love Radio. Kaya 'yun, kaya 'yun naisipan ko din na sabi ko try ko din mag-share ng top secret ko. Try ko lang gano'n, kung mabibigyan ng ng pagkakataon gano'n. Grabe nga eh. Kala ko makabagbagbag damdamin ang ibabahagi mo ngayon. Oo, emosyon na yung emosyon ko ngayon na handang-handa na eh. Parang alam ko, top secret, normal day ngayon, walang SPG, biglang nilunok ko po. Nilunok ko po yung katas ng Pakistano. Tindi mo, honey. Pero pinasaya mo ako, honey. And I hope dito sa conversation natin, meron tayong natutunan. 'Di ba? Yun naman ang Yes po, mahalaga. masaya Meron din po tayong ako. matutunan. Opo, opo. Then happy din po ako na nai-share ko po yung aking experience po, gano'n. And gusto ko lang din pong magbigay ng paalala din po sa kapwa natin Pinay 'no, lalo na sa mga OFW na talagang, 'wag nang gumaya sa ko kasi nakakatakot po talaga. Actually, natatakot po akong gawin 'yun pero parang sa dala na lang din ng emosyon nagagawa ko 'yun. Pero at the end of the day na-realize ko na hindi pala talaga maganda Honey, and, honey, hello po. pandulo na nga lang, Oh, niloloko mo pa yung mga listener natin. Hindi ka hindi natatakot yun. Nasasayahan ka nun that time. Sabihin mo ulit, na-high blood ako sa'yo. okey na po 'yun. Na-high blood ako sa'yo. Diba? Okey na po Hindi 'yun, ka Tita natatakot Jello. yun. Ang lakas nga ng loob mo eh. Alam mong bawal, ginawa mo pa rin. Alam mo nga bawal, pinagmamalaki mo pa eh. Diba? Ikaw, honey ha. Takot din takot din po ako doon, takot din ako na ginawa Takot, ko 'yun, takot pero nilunok mo. loob. Takot nilunok mo. Nag-request ka pa sa pusod. Takot ka nyon. Ikaw gusto mo pa umulit? Umulit ka pa nga eh. Hindi Takot. na po, hindi na po. Di ba pumangalawa ka pa? Opo, Oh. pumangalawa pa, din yung pangatlo sa pusod na. Oh, di ba yung pangatlo sa pusod na? Alam ko po yung kwento. Gusto mo ulitin ko ulit sa'yo. Hindi ka takot. Hindi ka takot. Ha? Hindi ka takot ha? Sabi mo pa nga, Takot na buntisin nga ka po, eh. takot na Ang nga takot! po, kaya nga po ayoko nang ulitin. Ayaw mo ulitin kasi pauwi na siya doon sa asawa niya. Sabi mo nga kanina sa akin, ikaw honey ikaw, avid listener pa naman kita, pasaway ka. Lokohin mo na lahat, wag si Titan Jello. Binder than that, honey, ha? Okay? Okey po. Hindi ka takot dun. Nag-enjoy ka din. Kaya tanggapin na natin sa sarili natin yun, na nag-enjoy talaga tayo. 'Di ba? Yun lang naman yun eh. Opo. And din po 'yun, lesson din 'yun na ayan, 'wag nang ulitin, gano'n. Wag nang ulitin sa iba naman. Opo, sa hindi na hindi na komplikado, siguro dun na sa puwedeng ipagmalaki, gano'n. Tama. Tama. 'Di ba? Basta Opo. lagi mong pag-isipan yung mga magiging desisyon mo. Honey, ha? Yes po, thank you po Tita Jello.
Maraming salamat din, honey. Napasaya mo kami ngayong gabi na to. Halo-halong emosyon ang naibigay mo sa amin, honey. The best din ang kwento mo ngayon. Naway, may mga kabisyo tayong nakapulot ng aral dito sa ating kwentuhan. At marami ka ring napainit na ulo ngayong gabi na to, honey. Sorry na. Sorry na po agad. And it's normal, honey, di ba? At least naging totoo ka din sa iyong kwento. So, honey, wala ka na bang any last words na gustong sabihin? Wala na po. Okay na po yun kasi baka maiba na naman ako ng salita eh. Lagi ka lang tumutok, honey, ha? Ayun. At lagi Yes rin po, bukas ayun ang po. aming linya para pakinggan ka. Kapag meron kang bagong kwentong nalunok mo na ibang lahi, itawag mo na agad. Ayun. Thank you lang din po, no? Kasi natawagan po ako dito. Ayun. Talagang, masaya ako na nakapag-share ako na experience ko. Then, ayun. Thank you po. God bless po, Tita Jello. God bless din, honey. More Ay, power. Yes po. More Mm. power po sa niyo po, sa program niyo po. promise, happy? Yes po, happy. Sayang wala si, DJ Raketera. Sayang. Ya mo, pagbalik niya dito, tumawag ka sa amin, pipigain ka namin. Opo, gustong-gusto ko po yung tandem yun, sa mga SPG. Kasi grabe yung tawa niyo eh. Thank you, honey. Thank you, honey. And Kasi yung tawa ni DJ Rocket, ayan, thank you po. napatawa mo naman ako ngayon. Sakit nga ng lalamunan ko. Pero, yun nga, God bless and thank you so much. And bye-bye. And thank you po. Bye-bye, Tita Jello. Thank you po. Okay mga kabisyo, muli. Ako nga po pala si DJ Titan Jello. Kasama nyo po dito sa ating programang Top Secret. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kwento ni Honey. Naway nag-enjoy, natuwa, at halo-halong emosyon po ang ating naramdaman ngayong gabi na to. Pero lagi po natin tatandaan sa istasyon na to, walang hate, love lang. Kaya mga kabisyo, ako po muli ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello, in behalf of DJ Raketera na namamahinga pa ngayon, antayin po natin ang kanyang pagbabalik. At syempre kasama ko po si Boy Pindot at ang bago natin kasama ngayon, si Boss Dut-Dut. Ayan. Ang dami mong trabaho, Dut-Dut, ha? DJ sa tanghali. Technical ay ano? Ano ba to? Nagtatrabaho ka dito sa amin ngayon. Anyway, maraming salamat mga kabisyo. Oras natin sa buong kapuluan is already 11:56 p.m. Hando ko pong awitin sa inyo. It's a beautiful song by Rod Stewart, Have I Told You. Dito lamang yan sa 90.7 Love Radio. Metro's #1 Love Radio.